Hambal nila ang kapuhi isa ka karera. May nagauna, may ara man nagakaugihi. Pero paano kung sa karera nga ini ikaw masiglaw? Sir, pinyata! Kaya nagkaitala nga akong gwapa kasi may chinggo lang! Hoy, pagamay sa mga nagbakalit sa bungaw. May go ni Ayhan? To, kakaon ka na? Ay, nakabalik na kami gali. Kanawa pala to. May balo na ko. Hindi mo na ko kinanglan tagaan para buwas. Ba? Sa diin mo naman na iyagin ko. Sa basura nga nakulikta ko eh. Ambot ka ni ah. Simpo mo nga wala uto ko naghapoy sa kwarta niya. Di, hindi ka na lang kapaslamat na kay ang ingaboy yan napulot mo. Pao nga bata. Uy! Balaan mo man nga dito pwede ka pwesto, di bala? Ha? Wala man may nagambal sa ako no? Te, di ng permit mo. Tama ba bala? Nagkakadulaan na kami din sa mga customer. Kaya aray ka diya sa tunga sa kalsada, naga-gusto. Pagkuha ka tunga daan sa permit mo kung hindi mo gusto pag-awaso ko ng mga gamit mo. Grabe. Balik siya ka ng butano. To! Temprano ka pa ako. Oo to. Te, ba't sita? Ha? Oh! Doon sa baning manaw. Ay! Ari ka di galito. Maupod man lang ko tani kay nung dagol subong. Na, timing ginatol. Mas damo ta, mas dasi gubra. Te, mata? Ha? Ha? Oh! Nakita niyo man nakita ko? Tumpok sa basura! Ulibo tayo ah! Ano ni? To, ako na! Ako nakakita bala! Dali lang bla! Inatanaw pa gani kung ano niyo. Baw, hindi halata nga marahalo na. O tanawa bala ang color? Gold! Gold? Sa to bala nakakita? Nga hindi mo pagyatagaw? Bow, ari naman si Superman no? Kalma bla to! Inatanaw pa gani. Do jackpot tao. Do legit ni saya. Gold, balik na lang bala sa bata ang gamit. Tiyaga niyo do sisinugin ko mo no? Anday, kamusta? Wow, to pila ka na kasi mana, wala ka labay din sa ako na. Kamusta ka mo? Ano gani ang problema namon, ti? Wala gid ko pa nga buyan, subong. Abaw, timing kagibing. Pulang ako sa kargador. Pwede ka na kong bisa sa ha? Salamat, kiti ha. Tanawa ba na to ang score ko? Taas! Ito, kaberi ko sa mamon, diba? Sige na pagwante, ikaw sa sopa sa Roberto, ang paborito mo. Ikaw na ito ng baklanta, kay Permi mo ginawara ang best ko para sa akin. Ito, salamat, diba? Si Jenny, kalma ka lang. Kita ko na yung pulintas na niyo. Printa ko na eh. Baydan ta kaya dubliya, promise ginaya. Kapit na, yan! Oh, si Tuto, gastos lang na po. Sa sunod na lang. Sige lang, sa akin lang. Uy, pinita ka na istorya sa makadali lang. Uy, kayo na, ano ko man? Ang tagit ng kurasyon nga na yung muno to. Gusto mo ba ano to, Jack? Tatib la. Ari ang toji ko. Gusto ko nga akong tanan nga kwarta alin sa kulintas. Ginmigo tam na nga ay permi mo ko napakaon sa balay nyo. Kaitan! Balik to ang kwarta, ginulang yung double sa mo. Balang ko bala nga ikaw to nagprinda sa kulintas. Tang, wala ko maging prindang ako lintas. Gobra ko di patas.
Ay wala. Kaya ano to natabo ninyo kagabi ni Dagol sa Tubang Roberto siya ay Ang kwarta naman ni Palit! Gani! Ginpang ako ang dami sa kwarta! At tasubong wala Japon! Gani man ang kwarta namon ang bidik. gani man kabutigon siyo. Bay di kami din. Ibalik ang kwarta naman! Ibalik ang kwarta naman! Balik! Oh, ano na tabong? Ginano ka naman ni Tatang! Jack! Natawag na tabok si mo ko. Abe, sa sunod, kung mangita ka sa may kumpon mo, tani ang mayong man. Sige lang, ante natabo na lang natabo. Pasensya, kay Jack, hindi ta kaanay mapasulod sa pang sobra kay para sa imo nga seguridad. Ante salamat. Lord, kaamunin ka kalabtabong sa akon ha. Alam ka niya ang mga kabutlan nga nagyan gusto pong Ano ni? Salamat, good Lord! Ari na! Abaw, aga pa ikaw? Sunod ikaw, Titan. Abaw, pasensya, kay do wala ni himo sang balay. Ano abi kay may ubra ako. Okay lang, te. Hello? Oo, miss. Si Jack ini. Pwede ka nakaumpisa ubra, boss, day. Ala, tuod, miss. Ba, thank you, gid. Thank you, gid, miss. Wow! Ari pa ka ba ganyan? Kailan ko, Jack, Ay, yung istorya, gali ko sa imo bala. May napatian ko to bala nga istorya sa mga kargador. Ang balila ko no, tiki, gali ito ang kulintas nga nakuha ni Tagol. Ang tumigo mo bala? Ang balila ko no, nasugid sa gali ni hindi ko utang kulintas nga napulot ya. Tapos, sa una, nalipay pa na siya kay Damo, nagpati at nagpautang siya. Pero sa uli, natakpan man sa Japon. Kuha mo na te. Dahil balik ko ha. Ari kang utang mo. Ano ni Samon ha? Ayos lang. Kuha mo na te. Ari ka, wala nga kay plastic ko. Kumana ako. Ari ko ito. Ayos niya. Talik na. Takat kita. Nay? Nay? Kuha mo na nay. Tama ginong ha? Balikan mo ko ha, kapitar ko pa na. Ayos lang. Tama ginong po. Muna ka. Ano po? Ano ka na naman? Oo, tangi ko. Ako naman ito wala. Ibalik ako man isa. Gago, ano ba? Daan ko ah. Promise tang, legit na siya tang. Ano kailangan mo? Buong pilalang dahil mo ah. Ariyo, kailangan mo barong pinay. Baydira ko karon. Gaman mo yung ubay, dana. Ito, Edward. Grabe, gali yan ang tabo na. Muna gani, hindi ka magpati sa mga himala nga makuha mo sa basura. Kaya ang tuod nga pagkamayo, makuha mo lang na kung ginagpinguhaan mo. JMD. Wala man na nga. Kaya muna lang ko. Tama na! Tapos, ako na ni.
Gusto ko tinapay, ate, kuya, gusto ko kape. Ay, kalaw. Ay, maniman. Hampag na lang ka sa haibula. Uy, pasok. Ay!